po tayo. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan saan man panig kayo ng degdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratlis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no? Senator Bato at Senator Robin Hood. Nananawagan na po ng mga volunteers para po protektahan ang ating BP Sara Duterte. Alam nyo, Wrong moves na naman, no? Uh, sino naman po ang nakaisip niyan? Uh, alam natin, siguro, pwedeng naisip lang ko ni Marville ba yan? Pero sa tingin natin, meron pong uh, behind pa, no? Kasi yung timing. Sabi nga ni Bipisara, after ng kanyang resignation, yung sunod-sunod na banat niya, eh, yun po yun, no? Yan po yung naging resulta. Pero yung reaction ba yan ni Marbil, yung ginawa nila, napaganda ba sa administrasyon? Kasi dapat, kung sino man po yung nag-iisip, hindi lang po makasakit sa mga Duterte. Dapat, iniisip nyo rin, ito ba'y <laughs> ikagaganda ng, ng, ano, ng uh, administrasyong Pilipinas, ng administrasyong namumuno sa Pilipinas, no? Kasi lately, parang maka na lang sa Duterte ang uh, gusto. Hindi na yung, hindi na yung, uh, eh sa ginagawa po ninyo, sa totoo lang, lalo nyo lang pong pinasisikat si BP Sara, tignan po ninyo, hirap na hirap po kayo. Ang dami yung mga uh, alipores. Napakaraming vlogger, halos lahat ng media, pabor sa inyo. Kung bakit po, kung bakit po pabor sa inyo yung mga media, ay hindi ko rin alam. <laughs> Pero kitang-kita po natin, you no, know? Marami kayong bloggers, maraming media, you no? Know? Ang daming organisasyon, halos lahat ng mga Ay bakit po ganun pa rin, you no? Know? Bakit po yung uh, napipisil ninyo na gusto niyo ipalit sa katungkulan? Ha? Uh? Ay tila yata na pag-iiwanan pa rin sa mga sarbi. Tapos si Bipisara Sara na gustong gusto ninyong yung mga Duterte kasama si Bipisara Sara na gustong gusto ninyong i-down eh nananatiling mata. Hindi kaya tong mga ginagawa niyo sa mga Duterte, dapat mag-isip na kayo na parang parang lagi palak pa kayong nasa defensive, no? Mahihina talaga. Okay pag usapan din po natin eto pong uh, uh, reaction. May reaction eh. <laughs> anong ginagawa ni Marbel ngayon, no? Matapos mabasa itong uh, open letter. Siguro naman imposible namang hindi niya panabasa 'yan. Okay. pag usapan din po natin napakinggan uh, ko po 'tong uh, interview ni Menandro. Uh, sino na nga yung anong ng apelyido ni Menandro, yung ating pong soldier ngayon eh nilinaw niya po itong, so yung mga tuan tuwa po, uh, dyan po sa ICC-ICC, uh, iiyak na naman kayo sa paliwanag ni Minandro, ano nang apelido ni Minandro? Yung ating solgen Yeah, mamaya po yan. At syempre, nagharap na po no si uh, si attorney Harry Roque at uh, si Minandro Guevara ang ating soldier. Nagharap na po si attorney Roque at si Senator uh, Reza Honteberos dun po sa Senado. Iyan. Yan po mapag usapan natin pero bago yan, kung bago ka pa dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, uli sa informasyon. kaya ano pang hinihintay nyo? Na, okay. Pag-usapan natin, no? Unahin na po natin tong uh, reaction ni Marbel. <laughs> Natatawa po. <laughs> si Marbel po ngayon hindi na mapakali, no? Kanina po hinahabol ng mga reporter. Ha? Tinatanong po siya sa reaction. Eh malina po doon. eh. Basahin lang po natin. <laughs> Basahin lang po natin tong tagpo na to. Ha? Okay. Kaya kung magtrabaho, kaya kong magtrabaho na walang security. Ngunit ang problema ko ay ang kasinungaling, ay hindi, hindi pa. <laughs> hindi pa pala yan. Teka lang. Pabasahin natin yung parte na sa tingin ko, sumusunod dito si Mar si Marbili. Masyado na mahaba ang sulat ko. Ito po sa bandang huli. Ang gusto ko lamang ay huwag mo na akong banggitin sa mga pagpapainterview mo yan. Unahin natin. Yan po, no? Mukhang ngayon po, umiiwas na po totally si Marbil sa mga interview. Uh, kasi, isa pa, sabi ni, ano, ni Bipisara, at laging tandaan, para hindi magkabuhol-buhol ang kwento mo, laging magsasabi ng totoo. O, dalawa yan. Hindi <laughs> po ba? May kasabihan tayo, di ba? Kung wala ka rin lang sasabihin, ay ah, hindi, iba pala. <laughs> Parang kung kung wala kang maganda sasabihin, tumahimik ka na lang, 'di ba? Ito ang payo ni ano ni BP Sara. Baka hindi niya kaya eh. 'Di ba? Kasi sabi ni BP oh, para hindi magkabuhol buhul yung kwento mo, lagi ka lang magsasabi ng totoo. So, ang pagtalima ni Marbil diyan sa dalawang bilin niyan na wag nang sasabihin si Bipisara Sara sa anumang interview hindi na po siya nagpapa-interview. Dehin boke kina. O meron bang mga papalag diyan na bakit no comment? <laughs> Malamang wala, no? Kasi <laughs> Tama naman 'yan. Alam niyo sa totoo lang, no? Sa totoo lang. Ito pong ginawa ni tapos isa pa eh baka naman magkabuhol-buhol na naman ang kwento niya pag nagsalita pa. Si mahirap pong pabulaanan yun. Eh. Inakusahan ka. Walang request. Wala kayong request. Kusa mong inutusan na Alam nyo, ito ha, ah, mag magtaparan po tayo. Hirap na hirap po tong gobyerno na to. Para magkasi ah, mag... Kasi ang feeling ng gobyerno, nasa kampanya sila. Eh. Naghabol sila nung sa eh. Alam ko yung hinahabol ni BBM eh papataas yung mga trust rating. Alam nyo, ulitin ko na naman, lagi ko pong inuulit to Yung mga Duterte po, walang ka-effort-effort na mag-create uh, mag ng mga pag-uusapan sila for good. Alam nyo, yun? hirap na hirap po yung gobyerno. Namimigay ng ayuda, nagpapakanser sinisiraan, walang humpay yung mga Duterte. Ang po nilang ginagamit para lang po mapataas yung kanilang rating, para lang po mapaganda yung papel nila sa tao. Pero minsan, nasosobrahan sila eh. Alam niyo yun? Yung paninira, wala po yan eh. Yung ayuda, ngayon natin nakita, no? Dapat akala ko sanay na sila, na sila mag, magbigay ng ayuda. Pagpanahon pala na kinakailangan nila magbigay ng ayuda, palpak pa rin, no? Wala pala talagang organisasyon. Okay, ah, ah, ang point ko lang, sayang yung lahat ng ginagawa ninyo sa mga ganitong... Ngayon lang ako nakakita, nananahimik yung security. Walang kung ako yan, kung ako presidente ng Pilipinas, ano na naman ba ginawa ninyo? Di po, di po ba? Well, oh, matagal nang may security si BP Sara, nag excessan lahat, normal-normal, bigla n'yong bubulabugin. Hindi nyo ba naisip? Kung sino man po nakaisip na tanggalan, kung si Marbil, Hoy, eh, dapat talagang ikaw ang umako ng uh, ng lahat ng sisi yan. Hindi po ba? Bakit mo kinakailangan na bulabugin yung security detail? Hirap na hirap ka ngayong magpaliwanag kung bakit mo kinakailangan magbawas ng security sa Vice President. Hindi naman ganun kahirap na hirap. Kumbaga, what is 75 police? Sabi nga ni ni ano ni kung talagang kay nakailangan mo ng 75 di kumuha ka lang ng sa bawat presinto hindi mararamdaman ng presinto hindi mo kinakailangan tanggalan ng security detail yung isang mataas na tungkulin doon pumapalpak eh gusto niyong sutilin yung mga Duterte pero at the same time hindi niyo mapangatwiranan sa tao yung panunutil ninyo Totoo yan eh. Yung sinasabi ni BP Sara, political yan. Pero mas mas matindi pa yung, yung termino natin. Yan po ay political na panunutil. Hindi naman po, kumbaga, masasaktan nyo po ba yung mga Duterte dyan sa paraan na yan? O lalo lang silang makakahanap ng pambara? Alam niyo yun, Pasensya na, Mr. President. Napakahina talaga ng <laughs> Sa totoo lang, kung meron pang mas mataas kay Marbil na nag-isip uh, niyan, natanggalan si BP Sara, hindi nyo ba naiisip na bawat gawin ninyo sa pamilyang yan, ang balik sa tao niyan, mas matindi? Very popular yan. no? Very popular na vice president. Ang tatay niyan, very popular na presidente. Hindi yata tumatatak sa isip ninyo na sila black propaganda proof, no? Hindi po sila tinatabla ng black propaganda. Hanggang ngayon ba hindi niyo makuha na yung popularidad ng mga Duterte, hindi lang po yan na hindi lang po yan dahil sa propaganda. Ang kanilang popularity ay nag-ugat sa kanilang paglilingkod. Ang kanilang popularity ay nag-ugat doon sa naranasan ng tao kung paano sila magtrabaho. Ang popularity nila ay nagmula doon sa bumilib sa kanila yung mamamayang Pilipino hindi po kung kung ang popularity niyan ay galing lang sa propaganda halimbawa kay Erap era para sa mahirap o kaya dating artista sikat na sikat madaling madaling mawala yung ganong uri ng ano eh, ng popularidad eh. di ba ilang taon isang taon pa lang mahigit si Erap na napalayas na sa palasyo eh. kasi yung popularidad niya popularidad dahil siya ay artista popularidad dahil siya ay maganda yung kampanya, nagda-drive ng jeep, era para sa mahirap. Pag ganun, ganun yung popularity mo, talagang pwedeng tapatan niya ng, oh putya, magnana, mag, mag -ano to, mahilig sa pera. Uh, inaanon to, waiting to. Waiting lang kasapat ni Erap eh. Pero yung Duterte, hanggang ngayon ba hindi nyo pa rin maunawaan? Anim na taon na siniraan niya ng mga dilawan. Continuation ngayon, dalawang taon nyo nang sinisiraan. Tuloy-tuloy pa rin yung mga dilawan na naninira. Black propaganda proof dahil yung popularidad ng mga Duterte. Hindi po yan nila nakuha dahil sila'y artista. Hindi po nila nakuha dahil sila'y mga pogit magaganda. Gibi na yon na maganda si Sarah at maganda si mga gwapo yung mga anak. Pero hindi po nila doon nakuha yung kanilang yung kasikatan ng mga Duterte. Sumikat sila dahil sa nakita ng tao kung paano sila maglingkod, hinahanap-hanap. Hinahanap-hanap namin yung paglilingkod ng mga Duterte sa tingin nyo, pag siniraan nila, o katulad nyan, sikat na sikat, paano nyo maisip na pag tinanggalan nyo sila ng security, binawasan nyo na seguridad, wala lang sa mga tao, masasaktan nyo yung mga Duterte, manggigigil lang. Kumbaga, daig nyo pa yung Siguro daig nyo pa yung mga venting, yung pagtatanggal na security security detail kay BP Sara. Parang sampung maisog yung ginawa ninyo. <laughs> Parang pinaating nyo yung mga Pro Duterte na sampung maisog. Gigil na gigil lahat ng Pro <laughs> Bakit daw yung anak lang yung guwapo? <laughs> Bakit hindi si Digo? <laughs> Ngayon lang po sa kasaysayan ng Pilipinas na uh, talagang putok na putok yung ginawa ninyo. Okay. So ngayon po nananawagan na, no? Pero yun, hindi ba kayo nahihiya? Mr. President, hindi ka ba nahihiya sa pinagagawa ng mga tauhan mo? O ngayon, nananawagan ngayon, ang tindi ng dating. Ang dami po nagbo-volunteer. Sa totoo lang, hindi lang ako marunong dyan sa mga ganyan. Yung mga ay volunteer, gawa nga kayo. Ipakalat nyo nga. Kasi yung iba magagaling dyan, yung mga... Hindi mo pera 'yan mga ganun sa atin naman ay volunteer. Lahat nga kayo mga kapatid sa Facebook, sa TikTok ay mag-volunteer yung maggawa kay anong tawag doon yung yung hindi mo pera 'yan ano yung tawag noon tapos ganon, ay volunteer naman sa atin. Sisi katuloy yung mag- magbo-volunteer. Ikaw, hindi ka ba nahihiya sa pinagsabi mo? Hindi po. Proud na proud po ako. Ikaw ba? Hindi ka nahihiya sa ginagawa mo? Papasok ka rito para manganchaw? <laughs> hashtag. Ayun, mga hashtag. Gawa po kayo noon para may kampanya tayo. Tapos share-share niyo Hashtag. Tapos logo. Para mapahiya. Hindi ba nakakahiya, Mr. President? Ganun ba, Nagpo-project kayo, tignan nyo. Nagpo-project kayo na papaunlad ng Pilipinas. Tapos yung PNP chief, nagsasabi na kulang na kulang kami sa ano Kulang na kulang ang aming, uh, ang aming kapulisan. Kaya kukunin na namin yung, yung mga nagsisecure sa vice president natin. Para idagdag. Total, hindi naman lang si Vice President ang tinanggalan namin tinanggalan din namin ang lahat. Imagine ninyo, pinagmalaki nyo pa na tinanggalan nyo yung lahat ng mga security detail. Eh, ano yung sinasabi ng Pangulo na umuunlad ng Pilipinas. Bakit hindi po tayo makapag-provide ng sapat na PNP? Hindi po ba sa katatapos nyo lang mag-sona, Mr. Presidento? Oh? ang ganda ng iniyabang niyo ron, no? sabi niyo, hindi na namin dapat, hindi dapat natin ipagmalaki yung ganda ng tinatakbo ng ekonomiya ng Pilipinas. Dahil mataas pa rin ang presyo. Tama naman, simpleng nagmamayabang kayo na maganda yung yung tinatakbo ng ekonomiya. Paano man iniwala na magandang ekonomiya? E eh, kapos na kapos pala raw yung kapulisan natin, sabi ni Marbil. Sa NCR, dadaling niya. Kasi hodang galing sa Mindanao, ang karamihan dun sa mga pulis na tinanggal, i-assign e, e, niya sa, sa NCR. Para lang saan? Para ipakita na makapangyarihan talaga kayo, Mr. President. Na lahat ng mga kukontra sa inyo ay kayang-kaya niyo sutilin. Yung ba gusto ipakita sa mamamayan? Alam na po yan lahat. Kaya lang masama ang dating. Alam niyo yun? Mas masama ang dating. Hindi po pwedeng ipagmalaki nyo na umuunlad ng ekonomiya tapos sasabihin ng PNP chup nyo, kapos na kapos kasi tayo sa kapulisan. Eh. Kulang na kulang ang pulis natin. Eh. Kaya kukunin na namin yung mga naka-assign sa'yo. Parang nakakontra po yun. Di ba? eh, kapos na kapos pala tayo eh. Di ba? Sinasabi ng PNP chip, kapos na kapos tayo eh. Bakit kayo lubala ng 20 million? Sa loob ng, ng, ilang, ilang, ano, ilang oras. Pinagmamalaki nyo yung zona, oh. 20 million ng lalamunin ninyo. Yung pala, kapos tayo ng polis kinakailangan pang tanggalan ng, ng security ang ating Vice President dahil kapos tayo ng PNP, kapos tayo ng polis. Mr. President, ano na? Kapos pala tayo sa polis, bakit kayo lalamon ng 20 million? Sa ilang oras? Grabe naman. <laughs> Ayun yung sinabi, hindi po tayo nagsabi niyan. Yan yung sabi ng chip PNP. Kapos sila ng polis, kaya tatanggalan si BP Sara ng security. Kapos na kapos pala sa polis, inuna pa yung mga pa-concert. Kapos na kapos pala sa polis, nag-aayuda ng trip-trip lang. Kapos na kapos pala sa polis, lalamon kayo tuwing meso na ng 20 million. Grabe naman yan unahin nyo muna yung mga polis para hindi na ng Mr. President. Baka sa isang taon yan, sabihin na naman, tatanggalan na namin kayo ng PSG, Mr. President. Kapos na kami sa ano, eh. Huwag nyo unahin yung mga paglamon. Nakakahiya po. Kapos pala tayo sa polis. Bili tayo ng bilip po. Pulis nga, kulang tayo. Bibili pa tayo ng mak na nag yung pa tayong bumili ng sandamak na pandigma. Eh, polis pala, kulang tayo. Mag-hire kayo ng polis. Senior Traveler Vlogs, thank you very much sa 125 pesos. Hindi po ba nakakahiya yan? Yung Yung maharlikapan kayo, ipang-hire nyo na lang ng polis para hindi maangal yung PNP chip na wala siyang polis. Mr. President, sinisimplihan kayo. Hindi, nyo, hindi kayo nakakahalata. Tatanggalan ng security yung BP dahil walang pulis. Kulang ang pulis. Aba, Mr. President, gamitin niyo yung Maharlika gamitin niyo Damin yung dami niyong pondo. Thank you very much Ken, ni NL Tai sa 499. Ako po nahiya. Ito po panawagan ni ni Senator Bato. Kung hindi pa man liit ang presidente nito, ewan ko na lang. Ito po ang sabi ni Senator Bato at saka ni Senator Robin Padilla. Enggil po dyan sa kakapusan ng pulis. Ya kakayan, no? pinagmamalaki. 20 million paglamon. 20 million paglamon para sa sa uh, zona. Tapos pulis pa, wala, wala. Maganda at gwapo mga Duterte, hindi lang maganda si yung guwapo gwapo mga anak niya. <laughs> Siyempre, kanino ba magmamana yan? Kayo naman, no? Okay, asa na ba yung sinabi ni Senator Bato at ni Senator Robin Hood? Ito po ang sabi ni Senator Bato. Attention, former PNP AFP personnel who are good at armed, unarmed combat and volunteering to provide security and protection to be inday Daisara Duterte. Please sound off, bayanihan lang, walang sweldo. Alam po ninyo, pag ito po natupad, no? pag ito po, sino po ang nakakahiya? General Marbil, sino kaya nakakahiya? Halimbawa, may sinabi si BP Sara, paalala lang uli natin kay General Mal Ma General Romel Marbil. Asahan mong sulat sa pagbabalik ng 45 na pulis na pinili mong manatili sa akin. Asahan mo raw ang sulat sa pagbabalik sa 45. Ang pagkaunawa ko rito, ibabalik niya yung 45 na binigay mo. Tatanggihan niya na ng tuluyan. Di ba nakakahiya? Tapos sa magiging security niya, mga volunteer retired, AFP, NPNP, personnel. Di ba nakakahiya, Mr. President? hindi ba? Wala po talaga kayong magagawa. No? Mr. President, wala talaga kayong magagawa. Yung pangalawa sa pinakamataas na tungkulin na dating yung kayuni team, ang magiging, volunt magiging volunteer na lang yung mga retired, eh, mas malapit kay Robin. Ito po ang panawagan ni Senator Robin Hood. Kapit po kayo, baka mahulog kayo dyan. Sabi po ni Senator Robin Hood, nananawagan naman po ako sa lahat ng mga dating rebelde na mayroon ng mga tamang papeles ng pagsuko at amnestiya. Kayong may kaalaman sa penkak silat kali, eskrima at handang sumailalim sa pagsasanay, pagsusuri, clearances at approval ng opisina ng pangalawang Pangulo. Isang karangalan para sa mga nagbabalik loob ang makapagsilbi ng voluntaryo kay pangalawang Pangulo Inday Sara Duterte. Nakakaya po Mr. President, hindi na aasa pag ito natuloy. Hindi na aasa ang Vice President sa proteksyon ng gobyerno mga volunteer na lang. Grabe. Kayo ba hindi kayo mahihiya niyan? Puro drama, puro drama. Utot mo. Kayo ang dahilan. Tanggal lang ka ba naman ng ano eh? Ay, naka, nakakahiya po talaga. Dating rebelde na pinapanawagan ni Robin. Okay, punta po tayo rito sa huli nating pag-uusapan. Ito po, ini-interview po ng nagagandahan chiching, si Menandro Guevara. Tatlong chiching to na medyo iba-ibang edad. <laughs> si Soljen Menandro Guevara. Uh, Kamakailan lang po nagpalabas na naman tong si uh, Antonio Trillanes Deport na eh uh, anong sabi uh, mga bagong suspect no Siyempre napilita na po si Minandro Gibara. Sabi nga ni Minandro Gibara uh, dahil exposed na ni uh, dahil Uh, binunyag na ni ano yung supposedly ay confidential. Confidential po 'yan eh. Sulat po 'yan para sa gobyerno ng Pilipinas, no? Grabe, no? Wala pong ano, wala pong mga conf confidential. Uh, uh, hindi confidential, isa pang salita sa confidential yung sinabi niya, no, ni ano ni Minanto Gibara. Na dapat hindi yan nalalaman ng publiko. Pero dahil pinaalam na ni Senator Trillanes, kinakailangan na magsalita ni Menandro Guevara. So ang sabi ni Soljen Menandro Guevara, totoo naman na meron limang nire -request. Kasi ganito po ang sitwasyon ng ICC. O ngayon, maunawaan nyo na kung bakit walang, kung bakit hindi totoo na magkakaroon ng warrant o pares. Okay? Kaya walang warrant o pares. O classified. No? Classified yan. O hindi. Basta kung ano yung yung kumbaga, yung uh, hindi naman siya top secret. Hindi, hindi yata eh. May, may termine eh. Kaya lang pag pinakinggan ko, mahaba eh. Basta alam nyo na yung gusto kong sabihin. Dapat yan, ang nakakaalam lang yung pinagsulatan yung gobyerno ng Pilipinas. Eh syempre, may mga kontak-kontak. Di nakarating nga kay Trillanes tapos binunyag niya na suspect yan sila bato. Yung pala ganito no, mga kapatid. Hindi po pwedeng isyuan basta yan ng uh, IC. Yun yung hinahanap ko eh. Lahat po ng korte kinakailangan muna nilang malaman yung side kaya nga yung simpleng korte dito, di ba? Pag may akusasyon ka, pagpapasahin ka ng uh, counter affidavit, o kaya ipag e, a ka, sasagutin mo yung mga yung mga uh, nerereklamo, Lahat po ng uri na reklamo, pasasagutin ka eh. Pero ang pagkakaiba, ang problema ng ICC, hindi na tayo member. Dapat nga hindi na nila tinutuloy yan eh. Eh matitigas din ang ulo, gusto rin nilang ituloy. Hindi sila pwede mag-issue ng warrant Perez na uh, ayon to kay Minandro Gibara na ang narinig lang nila, kabisadong-kabisado na nila, yung panig ng mga nagre-reklamo. Pero hindi sila pwedeng mag issue batay lang dun. Kailangan nilang marinig, kaya humihingi sila ng tulong sa gobyerno. No? Humihingi sila ng tulong sa gobyerno para sila yung maging conduit dito o sila yung mamagitan para ma-interview to. Kaya lang, sabi nga ni Minandro, ang opisyal na pahayag ng Pilipinas, hindi na tayo miyembro niyan. Wala na tayo at hindi tayo makikipagtulungan officially sa... ICC. Pero hindi natin sila pinipigilan. Kung gusto nyo, bahala kayo. Direktahin nyo. Pumunta kay kay Bato, pumunta kayo kay President Duterte at sa si iba pang akusado. Interviewin nyo kung papayag sila. So wala pong patutunguhan to eh. Pinopropaganda lang na mahulihin na, iwawaran to pares na. Ang susi po dito talaga yung gobyerno ng Pilipinas. Pero siyempre, hindi nga tayo miyembro ng ICC. So kung hindi tayo miyembro ng ICC at tayo'y nakipagtulungan, mabubueltahan sila diyan. Balang araw, <laughs> 'di ba? Ipagkakanulo <laughs> e mo yung yung Filipino citizen na uusigin ng isang korte na hindi naman natin kinikilala. <laughs> malaki po ang balik niyan. O, so sa madaling salita, no? Yung mga naniniwala na magkaka magkakaroon ng warrant of arrest sila Pangulong Duterte, sila Senator Bato. Lista niyo na yan sa tubig. Yan yung matagal na natin sinasabi. Paano paano sila magkakaroon ng kapanyarihan? Yung US hindi rin miyembro, Russia hindi rin miyembro, China hindi rin miyembro. <laughs> Paano sila magkakaroon ng kapangyarihan laban sa atin? <laughs> Pwede kayong dumirekta. Nagre-request sila na i-interview nila yung mga sospek. Yan sila, Senator Bato. Okay, pa, yun nga, hindi, alam ni Menandro na hindi talaga makikipagtulungan ng Pilipinas. Mula po sa mga paulit-ulit na pronouncement ni Pangulong Marcos. Eh, balang araw, halimbawa, sabihin nyo, eh, kung galit na si Marcos, pwede ba makipagtulungan? Hindi naman po ganun kabugok si Pangulong Marcos. Kasi kung bigla siya makikipagtulungan, di pwede na rin siyang kasuhan. Bakit? Di ba? Ganun lang po yun eh. Hindi tayo babalik sa ICC. Ano yun? Kasi para lang po maging legal yan. No? bakit na kailangan mong bumalik sa ICC? Eh, malinaw po yan. Napaliwanag na yan ng mga international lawyer. Na pag bumalik tayo, hanggang magsisimula lang yung pagkakaso mula sa time na bumalik tayo. Sinong, sinong presidente? <laughs> eh, yung mga yan, inuuna lang nila si Duterte. Huwag niyo sabihin yung mga dilawan at kakamping na yan eh mo yeah, yan ang pinakamahirap po maging kaalyado yung mga yan no ah, namili kayo na kaalyado eh. yan yung problema niyo sa bagay kaya naman nila pinili kaya naman nila tinablema Duterte dahil kay Martin huwag na tayo magtap maglokohan <laughs> yung ba naman maglolokohan pa tayo gusto nyong ang pumalit sa inyo kamag-anak incorporated ang sarap sanang, alam ano, sa totoo lang, nakikilala nyo yung mga Duterte. Talagang ibang klase makapagkaibigan yung mga Duterte. Yung mga tusong kaibigan, yung mga hindi wala pa nga, eh, bumabaliktad na, yung mga naging kaalyado nila. Ngayon sila yung umuusig sa mga Duterte. Imagine niyo si Kibuloy. No? Hindi po iniiwan ng mga Duterte kung mga tuso yung mga mga kaibigan ni Kibuloy, di ba? Pwede nang iwag. Wala naman kaming kinalaman diyan. Personal naman yung kaso mo, hindi naman hindi naman para sa baba, ganun isipin kunwari, no? Pero mga Duterte, bilib ako. Sabi ko, grabe talaga tong pamilya na to. Tapos ngayon, ang gusto nyo, ang kalyado ka nyo na, ang team nyo, yung mga dilawan at kakamping. Good luck. <laughs> kung hanggang kailan kayo magsasabagay, wala na nang wala na last nyo na naman 'to eh. Kayong pamilya kayo. Akala na natin, no? Akala natin dahil dinanas na ng pamilya nila, naranasan nilang mapatalsik sa pwesto, naranasan nila na alam niyo yun, yung dayok-yokin ng mga dilawan, nakakampi nila ngayon. Kala mo mga magiging aral na yan, di ba? Wala eh. Pag mga pam ang pamilya pala na yan, pag nakatikim uli ng power, nagbabago talaga eh. Ibang uri. Ibang uri ang pamilya na yan. Mr. Mitsubishi, thank you very much. Sa 279 Canadian dollars, baka kasuhan volunteers ng armed insurrection. Anong armed insurrection? Eh, ang linaw po ng sinasabi ni ano ni Senator Bato. Tignan nyo, pakinggan nyo to. Attention, former PNP who are good at unarmed. Unarmed paano mo kakasuhan ng armed insurrection no? armed rebellion? Eh, unarmed nga. <laughs> Di ba? eh, ayaw siyang bigyan ng security. <laughs> yung mga tinanggal sa kanya, yun yung marami doon. 38 daw doon ay malalapit talaga. Security na ni BP Sara nung siya ay mayor pa security pa ni Tatay Digong nung siya ay presidente. Kaya tayo itong bansang Pilipinas. Ha? Ah, pag nagbalik pa tayo ng Marcos o ng Romualdez sa yung national, wala talaga tayo ano talaga yung Pilipinas. Karapat dapat lang talaga sa atin. Kung ano man ang paghihirap na danasin natin. Talagang karapat-dapat lang yan. Kasi ano tayo eh, nadadaan tayo sa, sa pakyut, nadadaan. <laughs> Pabibo. Pabiibo lang lahat yan. Okay. <clears throat> Dayok-yok. Yan lang po ang topic natin. Pwede na po tayong magbasa ng inyong mga komento. Pwede rin kayong magtanong at igit sa lahat.